Yung main out natin guys, malakas yan. Bakit ganon? Pinupulot, ayan, bata makulit ha. Masisirain mo naman yung bago nating mixer. Guys, okay na sa akin tong mixer na binili ng tito ko. Binigay sa akin. Magagamit ko to sa amin. Ayan, kasi guys, uwi siya ng probinsya. So, ay bago yung mixer. So, magtutugtog yan siya dyan 1 month, bakasyon. 2 months. 2 months daw, 2 months. So na guys, i-unboxing natin ang ating professional mixer na Joseon Jet6 ang model. Ayan. Gustuhan ko nga yan, mixer na yan eh. Maganda na to sa dati ni Ronnie. Maganda yun. Ilapag mo yan doon sa karton sa ano? Sa misa. Kita ko yun eh. Ha? Maganda, manipis. Manipis nga. Kita. Oh, yan guys oh. Ang ganda oh. Ang ganda yan. Okay. Natalo pa yung ano ko, yung 8 channel ko. 8 channel ko, 4 yung saksakan. 8BT. Ito, 6 channel. May 4 siya na microphone. So ngayon guys, papaliwanag natin. Microphone pala to. Ngayon, ang kagandahan nito guys, mayroon siyang main out, left and right. Yung aux niya guys, dalawa. Kanya. Tapos ito yung input. Punta sa cellphone. So, kukunik na tayo, no? Bluetooth siya. Tapos, meron siyang FX. Ayan, no? FX2, FX para yan sa Eco, no? Kakapain natin mamaya, guys. Isasahin muna natin aux. Sa aux2, aux1. Ayan, aux2, aux1. May FX volume. FX. Ito pa. Sa Eco rin to. Aux. Repeat. Ayan. Tingnan nyo todo ang Jet6 ha. Tapos meron siyang 99. Ang galing naman ito. DSP. Yun. Ayan guys oh. Sa ano to? Sa microphone guys. Pag gusto nyo palitan yung microphone. Ito ikutin nyo. Tapos push. Ayan oh. Push. Push yan siya oh. Yan. Tapos ikot. Push. Para masilik mo yung Silik yung mic. one to may hole, may plate yung tapos sa likod guys. Ay ikot ko na lihog ano ba? Ayan, so yan yung likod niya. Ayan, power supply lang, DC in. Okay, katuyok na lihog. Manipis lang eh. So manipis na siya guys oh. Meron tayong delivery. Magkano yung boss? On. Kasi yung itsura niya guys. Ikutin mo siya. 11. Pindot. Okay. Pang microphone to guys. 6. Tugtog muna tayo. So ngayon ang unang ititesting natin yung aux out. Nakasaksak tayo sa aux. Aux 1 and aux 2 no. Ngayon guys. Pag push up pala. Ayan kitang kita naman 5 and 6. Okay. Ayan, 5 and 6 push up. Ayan, mandar. Pag i-down MP3, ibig sabihin na MP3 guys, Bluetooth ang gagamitin natin, okay? Ngayon, ang gagamitin natin is push up. Sa cellphone tayo, 5 and 6. Ito yun, papunta sa cellphone or laptop. Guys, ang volume ng... tika lang ha. Ayan. Ngayon guys, ang ginamit nating line, yung aux. Aux 1 and 2, papunta dito sa, tinisting mo natin yung aux niya guys kung gumagana. Aray, papunta dito sa ating Sakura 735, no? Yan yung aux, tinisting ko lang yung aux kung gumagana ba. So ito po yung connection, ha? So ibig sabihin yung aux natin is working. Ang volume ng ating aux guys is wala siya sa main volume, kundi andito guys. Ito. Ayan. Igitna nyo lang ito lahat. Makikita nyo ang controller ng 5 and 6 sa aux ito. Oo, huwag kang makialam. So ang main out ito, hindi yan working guys, kasi ito yon. Ayan o. So naka-mic tayo ngayon, external. Ito yung high. Yan.
Ito yung mid. Ito yung low. Okay? So, dapat guys, gitna lang yan lahat ha. Huwag kayong mag-push ng kahit ano dyan. Ito yung gain. Lahat, overall gain. Pag mabitin kayo guys, pwede yung gitna ang gain. Pero, nagki-clip. Kaya huwag kayong clip yan, clip. Bawal. So, dapat ang gain nyo is ganyan lang. Dapat, dito na kayo sa volume Diba, volume nyo dyan. Wala pang clip. Ang gagawin nyo guys, adjust yung gain. Hanggang 0 lang. O, nagki-clip, balik. Yan. Okay? Ampli natin. Ngayon, gumagana yung aux natin ha. Punta naman tayo sa main out. Main out tayo, lipat natin. Ito naman gamitin natin main out. So, ito yung main out natin. Bunutin na muna natin itong aux out. Main out muna. Sorry guys na bigla ako kasi di ko pala na-off yung volume doon. Yung main out natin guys, malakas yan. Bakit ganon? Pinupulot, ayan, bata makulit ha. Masisirain mo naman yung bago nating mixer. Ito yung main out guys. Kung mapapansin nyo, malakas yung main out, no? Kasi yan ay mid-high po. Ito yung aux out natin is pang yan, pang subwoofer po yan, pang low. Kailangan mo ng processor dyan para ma-boost mo yung aux. Ayan guys, yung main out natin, ang gamit pa natin line array ha. So, wala pa tayong sound test. Ang pa lang muna yung natin. Yung line muna ng main out. Pwede nyo itong isagad. Ganyan dapat lagi guys. Tapos, dito na kayo mag-adjust. So, yan po yung power nating Sakura 735. Ang main out, walang clipping. Ito yung volume. Ang gain guys, tingnan natin. So, dapat ang gain hanggang dyan lang yan. Para di tayo ma-clip. So, ang volume natin dapat dito lang tayo sa 5 ha. Pag nalasing na lang kayo, pag i-pull nyo dyan. Dapat laging dito lang 5. Tapos yung gain natin, okay na yan dito, yung guhit na last. Okay na yan dyan. So, okay na tayo. Dapat guys, saan ba? Okay, ito ha. Itong low mid high nyo, gitna lang yan lahat. Huwag kayo mag-boost dyan. Huwag kayo mag-boost dyan. Hayaan nyo lang yan, gitna yan lahat. Doon na kayo sa amplifier mag-adjust o kung may processor man kayo, okay? So, nakasit yung natin. Sakura is gitna lang. Okay? Ngayon guys, gagawa tayo ng dual amplifier. Pagganahin natin kasi nga, ang gusto ng pamangkin ko, dalawa kasi ampli niya. Wala siyang equalizer at saka processor. Papaganahin natin yung dalawang ampli niya kasi may 3 auto siya doon. Ito gagawin niyang bass. Ang 3 auto niya gagawin niyang mid-high. Ngayon, dito sa setup natin, babaliktarin natin. Ito yung gagawin nating bass, ito gagawin nating mid-high. Okay? So, ang bass natin guys, sobrang light lang yan. Nasa 160 watts lang yan bawat isa. So, okay na yan, deband natin. Dito natin ipapasok sa Sakura. Okay, set up muna natin. So, bago tayo pupunta doon, ayusin natin yung mic. Ito. Kailangan, huwag kayo maglagay ng pantom ha. Huwag yung lagyan yan. Kasi yung 48 volts na yan, nakakasira yan. Para lang yan sa, kung kailangan nyo ng malakas na power. Pero ang kailangan talaga dyan para safe, huwag nyo i-on yan. Phantom power. Dito meron, wala. So, off natin itong mga mic label.
So kagandahan ni Jet6 guys, 4 agad na microphone ang kaya nyo isalpak dyan. Okay? Yan lang kagandahan niya. Para siyang 8 channel na mixer. Yung 8BT ko kasi guys, 4 lang saksakan. Pero yung out naman mas marami yun, kaya pabor din yun. So pagganahin muna natin yung dalawang amplifier. Ayan, aux out. Aux out, papuntang AB9000. Okay? Tapos yung min out niya, papuntang Sakura 735. Okay? So, kumpleto na tayo sa linya kahit wala tayong crossover o equalizer. Basta mayroon lang tayong mixer. So, yun na guys, yung aux 1 natin. Itong aux 2 guys, hindi ko alam kung ano ang pwedeng panglagay dyan. Powered speaker ba? Kasi, or link ba to? Kasi wala siyang options dito guys eh. Oh. Aux 1 lang ang may volume. So, kinapa ko na yung aux 2 kung saan siya pwede. Wala. So, baka may nakakaalam. Shout out yan sa Juson kung alin dito ang controller ng aux 2 na to. Yung aux 2 na yan ha, kung saan ang controller yung volume. Kasi yung aux 1, ito na yan guys oh. Yan, rinig nyo? So, pag nilipat ko to, wala. Wala tayong makikita. Lahat na yan guys, nakagitna na. Nakagitna na yan lahat. Wala tayong nakikitang tunog sa aux 2. Kitang-kita nyo na, di ba? So, pang para saan to, kung anong pwedeng amplifier lagay dyan, kung powered ba, o kaya kung pang-monitor man to, baka powered nga speaker nga, ngayon may ampli na. So, dito lang tayo meron, no? So, ang ginawa ating bass, si AB9000, testing lang to. Tapos yung mid natin guys, min out. Ito na. Tapos, bass. O, tanggalin natin yung mic para malinaw ha. Isa-isahin natin. Bass, mid high. Nakapol na nga to, Sakura. Yan guys, nakapol. Nakapol sa base to. So, ang box natin, kailangan mo na ang processor dito para ma-boost. Mahina yung ano niya, bato sa aux out. Kasi nakapol volume na rin ako. Oh. Siguro, pwede ito. Lagyan natin. Yan. Diba? Ang problema kasi pag nilagyan ko yan, madadamay itong mid-high. Ay dapat gitna lang. Pero kung may crossover kayo guys, talagang mabuboost niyo yung low kasi mayroong volume doon sa crossover. Meron ako dyan crossover isa eh. Pero sa sunod videos ko na lang yung panoorin nyo na lang. Kasi ang video na to ay para sa review ng Juson Jet6 kung ano yung specification niya, kung ano yung mga function niya. Ito, hindi natin matesting, baka sa powered ngayon, ulitin ko. Aux, ito sa phone, sa headset, min out, yan lang sa cellphone. So, Bluetooth naman tayo ngayon, Bluetooth. Test natin yung Bluetooth. Ayan yung balance. Balance yan, balance. Kasi maliit yung subwoofer natin, oh. Isang tangka lang yan. Kaya bago kayo sumabak sa ano, sa setup nyo, ititesting nyo naman kung hanggang saan kaya ng mixer, kung hanggang saan kaya ng gain niya. Ganito, tingnan natin. Ayan, mag-gain tayo ha. Kung saan siya mag-clip. Oh, clip. Ibig sabihin, pag lumagpas ka sa guhit na to, nagki-clip na siya. So hanggang dito ka na lang dapat para wala siyang clip, no? Para safe yung mixer mo. Diba?
O, nag-clip. Kita nyo? So, pag nag-clip, bawas kayo, bawas. Di ba pwede umabot sa dilaw? Ha? Di siya pwede umabot sa Oo, sa dilaw. Bawal lumagpas sa dilaw, umabot. So, ayan guys, mag-test tayo sa microphone naman tayo, mag-test. Microphone naman tayo, okay? Kung gaano kaganda. Okay, ngayon magkabit naman tayo sa mic. Laging tandaan, dapat naka-off lahat yung knob, okay? Tapos salpak natin dito, unahin natin. Tapos lagay natin ito dito. Ito yung volume ng mic. Sige daw. Hello. Yes, sound check. Mic 1, 2. Mahina, mahina. Unti-unti natin yung volume. Yes, yes. Sound check. Mic 1, 2. Yes. Ayan, bungol, bungol. Sound check. Mic 1, 2. So, ngayon, ito yung gain. Pang-boost to sa boses. Ayan. Check. Mic 1, 2. Ayan. Dapat yung gain natin hanggang 12 o'clock lang para hindi masira yung sounds. So, hanapin natin yung echo nito kung saan. FX, sound, check, mic 1, 2. Yes, sounds. Subukan natin to kung magbabago dito. Sounds, check, mic 1, 2. Hello. Yes, ibig sabihin nagbabago siya dito. Palapit ng camera. Aux to FX. Sa lahat po yun ng mic. Kasama na po yung lahat sa apat na mic, no? Ito, FX. 1, 2, check mic. Hello? Yes. Ito, itong isa. Hello? Yes, check mic 1, 2. Sounds. Check mic. So, dalawa yung controller niya, ito. At saka ito. So, tatlo. Ang FX natin, 1. Aux FX2. Aux 2 FX. Aux 2 FX. At saka, ayan, dalawa, apat. Tatlo pala. 1, 2, 3. Tapos yung volume daw, try natin kung gagana. Check mic 1, 2. So wala to. Sa sa headset dito yan. Tapos sige, pagandahin natin yung mic. Sounds. Check mic 1, 2. Yes. Sounds. Sound check mic 1, 2. Sounds. Yes. Sounds. Check mic 1, 2. Sounds. Ayan. So ito lang tatlo ang kapain nyo para gumanda yung boses ng ating speaker or output. Tapos ito yung program, pipindutin natin to. So kung gusto nyo baguhin, ikutin nyo lang yan. Tapos pipindutin nyo para magbago. Sound check mic 1, 2. Hanapin natin yung delay. 50 to 59. 25. Kita ba number? Ayan, tapos pindutin nyo. Sound check mic 1, 2. Ayan, nagbabago siya. So, delay. Ayan, yun yung boses mo na maririnig. Yung 70-79 naman, susubukan natin. 70-79. 70, pipindutin mo lang. Sound check mic 1, 2. Yan po ay pitch. Hanggang 79. Nag-iiba na yung boses mo. Pindot. Ayan. Ayan, yun yung boses ng babago. 889, yung multi-1 naman. Multi-1, multi-2. Sound check mic 1, 2. So, pumili lang kayo kung alin ang maganda na output at ano yung gusto nyo. 90 hanggang 99. 99, 99. 99. Ayan, 97, 98, 99. Pindot. 1, 2, check mic 1, 2. Ayan, wala siyang echo. Normal. Pwede ito pang rap. Nadi-delay. Mayroon siyang background music. Ewan ko kung makuha sa record natin. Nire-repeat niya yung sinasabi mo. Yon. Okay, hanap tayo ng maganda. 30-39 naman. 30 to 39. Pindot. Hello. Yes. Sounds. Parang nasa simbahan ka. Yun. Pwede ito sa mga misa. Ayan. Gusto niyo bang magsalita tayo o magmisa tayo dito? Total, linggo naman ngayon.
Ayan, yan yung 30 na settings. Gate reverse 1 and gate reverse 2, 40. 40. Yes, check mic 1, 2. Ayan. So, kung may occasion sa inyo at may mga misa, pwede nyo gamitin yung settings na to. Tapos, tandaan nyo yung FX natin, laging 1 o'clock lang na lang. 1 o'clock parehas. Para pag i-normal natin, pag may mga kumakanta, whole. Ibig sabihin, yung close na lugar. Ito yung mic settings natin, number 9. Hello? Hello. Yan yung number 9. So yung whole at saka yung gate reverse, parang konti lang diferensya, no? Number 3. Ayan. Pag sa room naman, ibig sabihin, maliit na kwarto lang. Ang settings natin mic, 10, 9, 10. Hello. Tanggalin nga natin itong FX para malaman natin kung ano yung pagbabago niya. Ayan, walang normal to ha. Kung talagang magbabago. Balik tayo sa 39. 30. Sounds. Kailangan mo talaga may FX. Hindi pwedeng wala. Kasi hindi siya magpapunction. Okay? 20, 29. Pindot. Sound check mic 1, 2. Sounds. Hello. Yes. Sound check mic 1, 2. So kung mag-video okay kayo, hello. Sounds check mic 1, 2. Yes. Ayan, ito pwede na to. I-gitna mo lang to. Ayan. Sound check, wala kasi tayong singer dito ngayon. Mahilig tayo kumanta, yung kanta walang hilig sa atin, kaya bawal tayong kumanta ngayon. Microphone check lang to at sitting sa ating mixer. Ayan. So, nakuha natin lahat, no? So, bahala na kayo mag-sit up dyan. Pero kung pang-event, pwede na tong plate. Maganda na to. So, kung closed door naman, para hindi pa ikot-ikot yung boses nyo, bawasan nyo yung FX. Hello. Ganyan, yan. Ayan, okay na yung ganyan. So, pag mag-rap naman, tanggalin nyo lang yung echo para maganda. Yan, bawasan nyo ng FX dito, off nyo lang. Lahat na yan, walang function. Pag naka-off na dito. So, sarap kung lagyan nyo konting delay para parang may tawag nito, may effects pa rin yung mic. Pero wag yung damihan yung echo kasi pangit sarap yung Pero pag mga vocal contest, ito gagawin nyo. Sounds. Yon. Parang naiiwan yung boses. Sound check mic 1, 2. Yan. Ayan, dyan naman tayo testing kung gagana ba. Hello. Hello, yes. So, syempre yung setup nyo, gayahin nyo na lang to. Gain gitna. Ayan. So, ayos na yan. Tapos gayahin nyo rin FX. Ayan. So, volume na lang. So, kung ano yung settings dito, ganun din lahat para pare-parehas. Pero kung maglagay kayo ng mga instrument, syempre, dito kayo sa FX magkukontrol. Halimbawa, bass, tanggalin nyo yung echo. Kasi pangit yan. Sa kabila naman tayo. Ayan, so, kailangan natin test kung gagana lahat. FX, sound check mic 1, 2. Ayan, so, sa pang-apat na lang tayo. Ayan, so, di ba? Walang ano-ano pag walang gain. Lagyan natin gain. Ayan, para lumakas. Tapos, FX, sound check mic 1, 2. So, working yung bago nating mixer. So, mayroon na tayong bagong mixer na nabenta ngayon. Yan yung Jet 6, no? Made by Juson product. So, maganda siya. Maganda. So na guys, sana nagustuhan nyo ang ating bagong video ngayon sa mixer Juson Jet 6. Matay guys, sa 3,000 mo, auto 99 guys, panalong-panalo ka na. Ang ganda. Nung tinisting yan nun guys, yung FX na isa lang ginagamit. Pero ngayon guys, nakapa natin. Ang ganda, 1 to 9, hanggang 99, nakita nyo naman, sobrang ganda ng kanyang FX guys sa microphone.
So, sa out niya, dalawa, may aux at saka min out. So, pwede na siya pang tri-amp. Gumamit na kayo na equalizer at crossover. Kasi yung pinakita ko sa inyo ngayon ay dalawang amplifier lang na walang equalizer at walang crossover. So, ayan guys, commercial muna tayo. So, gustong bumili ng ating module guys sa Shopee. Rain Personalized PH module. Makikita nyo na to guys. So, kung gusto nyo i-boss o i-kick bass yung mga bass, kung gusto magbagsagan ng bubong yan, patigasan ng dibdib, gamitin nyo to. Kasi itong gawan RTB Tips ay stainless product. Mura na. Buksan natin ang laman. Oops! Ayan yung laman. Loaded yan guys. So kulang pa yan sa piyasa. Oh. Ayos ba tayo dyan? Nasa Shopee lang po. Wala tayong Lazada. Shopee lang. Ano agad? Ship agad guys. Pag nabuo kasi marami tayong stock nito. Nag-stock ako nito marami. So, maraming salamat. Huwag kalimutan pala mag-subscribe sa aking YouTube channel, RTB Tips, para ma-notify kayo sa sunod kong mga videos, mga sound check, unboxing, testing. Ayan, sana supportahan niyo ako lagi. Meron tayong page, Sound Light Page. Mag-join kayo doon para lagi kayo ma-update dito. Ha? So, maraming salamat at bye-bye!